So, good morning at day 4 na natin dito sa Alberta to British Columbia trip at ngayon ay check out na kami sa hotel. Gawa ng bubiyahin na kami ng papuntang British Columbia. Mamasyal na naman kami doon. Tapos after noon, balik na kami ng Calgary. Hinihintay lang namin sila kuya at taga-check out na sila at kami ay lalakad na rin papunta ng British Columbia. Ay pero parang dadaan muna kami ng Peyto Lake ata yun. Kasi kahapon sobrang ulan nung hapon, hindi na kami nakadaan. So tara, road trip na naman. Yan at bibili muna kami ng almusal dito sa Tim Hortons yan. Punta kami ng Peyto Lake. Tapos diretso ka ng BC. Yan, British Columbia. Kailangan ng load ng tiyan. Yan at mamig. Dito na tayo sa Peyto Lake, bababa no. Saglit lang tayo dito gawa ng ang panahon yan, baka abutan tayo ng ulan. Ano? Masyado kami maaga yan. Wala pang mga sasakyan. Amin, mauna ka din. Yan ko. Yung mga tao na pala. Yung mga tao na. Harayon yan. Splash. Splash the rain. Come on. Hold mama. Come on. Raindrop the rain. Come on. Dito hindi naman kami magtatagal dito sa may Peyto Lake. Gusto lang ipakita sa amin ng mag-asawa. Because based sa mga pictures, it's so pretty. Kung mainit. Kung mainit, gawa nga ng medyo masama ang panahon Din. No, it's cloudy, Dad. Baka Cloudy. cloudy. Tingnan nyo itong mga pine trees. Mga pine trees na yan. Say hi, Papa. Foggy. Good morning. Morning. Mayo. Puro cloud. Ay, yan lang. Nako, puro ambon. Puro clouds. Di kita ang lake. No, walang Peyto Lake na makikita. Yan lang. Yan na Marco, yan lake yan. Girl, sa'yo sa pa-picture mo. Diyan sa baba. Pero di ka rin sa Ay, Mayo. pa-picture ko duman. Itong malakaw pa. Pero Mayo man, ano? Mayo. Yan. Ito sa lake ko. Okay, ano? Yan na yan. Yan na yung mga kahoy dyan. Yung blue. Ayun na yan. Picture ang tawa ka mo. Pero dito, nakapalibutan ng mga puno. Napaka-healthy. Na para bantayin yung sakit na baka may multo. Dahil dyan sa taas. Hindi mo, picture lang muna ka mo. Yung daw ano. Ang mapicture Spa. Ako, picture mo duman naman kita. Ah, sige. Go. Picturein ko ako dyan sa puro para ano. Diyan kami, ay duman Marco. Naglakot na kami dyan sa daga. Oo. Baba. Para pa. Good morning. Ayan. No, it's okay. Maybe later. Maybe later, right? Diyan kami nagpusing na to sa baba. Ay, sa baba. Sige, o dyan. Ayaw kami dyan, oh. Ayun o.
oh, lake yan, oh. Sayang. Yan ang lake. Yan. Oh, nakikita siya sa cellphone actually. Oh, honey, picture na. Ayun, may cellphone. Kay Gayo. Check. 1, 2, 3. Yan. Ayan nga lang hindi natin naswerte yan ano. Kasi gawa na yung punong-puno ng ulap. Okay lang. Maambon. Kuya. Puno ng ambon no. Pero maganda pa rin. Ano to na namin doon? Still pretty, kuya. So yung siguro ang pagkakataon natin doon na lang sa Bow Lake siguro. Pagdaan natin Let's come back, again. sa Bow Lake tapos diretso na kami ng BC. Yan ang British Columbia na. Oh, may Ayan. Heading for the western shore, while the sun it slowly fades. Days are full, and I'll spend them with you. So let's go somewhere far away. So ito yung Bow Lake yan. Hi. Say hi. Oh my God, this is nice. Yung Bow Lake yan. Oh, this side is Napakaganda. the clouds. Kasi hindi tayo napagbigyan dun sa sa isang lake. So ito. Bali, 1, 2. Meron tayong mga kababayan nandun. So, yan. Let's go to the close up. Close up, the close up to the clouds. Cellphone pa. 1, 2, go. Atong may tao. 1, 2, 3. Oh, yes! Yay! Your photo. Gersina, kami po tulong nga si parang mamakin ng sili. Medyo sa lahat ng panamin. Day girl, day ang minimin ko kaya may tinawag ko sa yung dakulaon. Ah, okay. Tapos tinapos ko yung buong pagkuhan niya, naubos niya to. Baka nauwi. Ngayon ano, ngayon Kita malaw kita. may nagtutubag ng Matas kita. Ha? Matas kita. Kaya kasi pwede ba? Oh, yan na po. Okay na. Picture lang ako pero Pagtaas ka hindi, automatic yun yung British Columbia. O Marco, 3, 2, 1. welcome to BC! Another province. Province ano lang. Yan at nandito na tayo sa border ng Alberta and British Columbia. Dad, ayun doon, welcome to Oh, Alberta. sa mga maihi, may iyan. Kung may iihi daw. Yan. Ito yung border, no? Happy Isabel! Hi! Yan, ito ang border ng Alberta and British Columbia. So, balik na tayo sa road trip natin. At
nandito na tayo sa British Columbia. Yan. Nandito tayo sa sa Emerald Lake yan. Wala kaming nakuhang park doon sa loob kaya nandoon yung sasakyan. Marami ng taong pupunta din diyan sa lake. Kaya kami naglalakad papunta doon. Dito sa dito sa Alberta tapos British Columbia, ang daming mountain na mga ganda. Pagbalik namin ng Saskatchewan sigurado flat. Puro flat land. Yan naman doon ang wala kang makikitang ni isang bundok doon. 1, 2, 3, and jump. Ay, Skip. Yup, chup, chup, chup. Dapat weather. pag pupunta dito sa mga lugar na 'to, dapat ready. Meron kayong mga pang-warm and pang-cold. Kami nangyari sa amin, puro pang-hot. lahat pang hot yung dala namin kaya pagdating namin ng bus, nabigla kami na ganung kalamig ay. It was 4. Ha? 4 degrees. Tingnan mo 'yon. So, yan. Kaya bumili kami ng namin sweater hoodies namin. Ito dinala ko talaga ito pang lang. Pang tamang lamig lang. Buti dito sa British Columbia hindi masyado malamig. Kaya nakapagpalit na. Ano siya, early morning ng Christmas sa Yan, Pilipinas. Sa Pilipinas. Para mga Pag alas 4 ng umaga. nagsimbang gabi. Ganun ang lamig. Tama lang. Maraming magkakayak, boating. Daming RVs. Ay, pura naman automatic. Daming magka-camping and magbo-boating. Kayak, mga ganun. Meron dadating pa. Kita ni dito yung lake Pero doon tayo syempre sa Mas blue pa daw yan. entrance. It's just that walang araw pero nagbubuo. Green nga daw ang kulay ngayon. Dapat magbo-blue pa daw. Napaka-preskong lugar. Parang tatagal buhay mo dito. Dito ka nakatira. Ganyan pa din, girl. Uy, so akit ka. Look at Ate Tabel. She's walking. Girl, gusto niya mag-skip, mag-jump, mag-ganyan talagang turog kami. Ini Mayo. Kung nag-aral ka ba kayo sa ugma, di ko parang nakabilo ko pa picture. Dahil ako po yan, nagkakilibig-kibig pa ang legs ko. Unless kitang apat pwede sa rumbo, pag actually may wala ka ng akin. Video. Picturein ko ka mo dyan mag-inom. Ito ni Kuya nagsisirik sa Ay girl, gagawin talaga bukas ko raw baka alam. Ayaw, may maagihan eh. May mga Dapat kaya bawal ka dyan kasi dapat agyante. bawal sa'yo. Tigis sa side na yun. Kasi nag-aagi mo yung nag-aagi ka. Digdi kita. Digdi o, digdi ka mo, Jo. Digdi daw ka mo muna. Jo, digdigan mo, Jo, para mapicturean mo. Di, magiging kay Bana ng lake. Oo, Jo. Yan. 1, 2, 3. Nako, pumusing na. 1. Hindi ka na sisabi lagi. Girl, ito may teddy bear. Kagawin ko may. Kami na. Okay, 1. Habang naging ngirta ko, may birthday so nakasisabi. Uy, kamuni. So, yan at mas maganda ang panahon kesa sa Alberta. Yan. Mas maganda dito sa British Columbia, no? So, kaya mas maganda na ang ganito po ang suit natin. Napakaganda nitong lugar. Parang hindi ka magsasawang tingnan. Kahapon ay nag-boating kami doon sa doon sa Alberta. Ang tawag doon sa lake na yun, Lake Louise. Dito pwede rin kayo mag-boating Yan. Pwede rin kayo mag-boating dito yon. May mga nagbo-boat doon
Meron din silang kapihan. Pwede kayo mag-coffee dyan. Napakaganda ng view. Excuse. Isabel, dito ka lang. Hold mama. Habang mag-hold ako. Sabi mo ang kimil mo. I-video mo sa solo. Ay, aming maliliit na kasama nag-i-enjoy sa aming trip. Pero pag sinusumpong ng iyak ng mga yan, ay nako. Pero natural yan mga bata She's running back, mama. Come here. Ito talaga yung ramdam na ramdam mo na nasa ibang bansa ka talaga, no? Sa Toronto ramdam mo rin pero syudad na syudad Pero pag nakarating ka talaga sa mga lugar na ganito pala, no? Kasi first time din namin na trip to no? Dito sa bandang Alberta and British Columbia ay napakaganda talaga. Basta here, mahulog ako dyan. Hindi ako mag-take ng Sa tingin ko ito may mga rental to, no? Pwede dito mag-rent. Mga overnight yan, may registration doon. Para sa mga gusto mag-overnight dito sa Emerald Lake. Yan. Napakaganda ng mountain, no? Hi, can't you go first? The only ice cream we have is the one. And then, the red. Ay, cellphone mo. Ano mo? Order muna tayo ng kape.
purple, we'll get a purple flower. Ayo, kami nang bahala. Ay, girl. May flowers da ang bago mo. Papa, si Chico. Ay, that's okay. I-close up rin yung flower. Wow, Isabel, stay here. Oh, look at tata, look at tata. Ay, girl, magayon yan. O, dyan ko rin, kumali ka dyan. Dili ko naman kita pa. Oh, look at this. Papa, so aki mo ha, baka mawala karga ko si Chichik. Chichik, look at this. Look at this. Look at this. Dalaw ko daw. Dari video na si Isabel kung taas may mga flower na purple. Ilag mo siya sa purple, Papa, na flowers. Cinematic kita, Jo. Ayun. Yan at Hi, girl. napakaganda dito sa Emerald, no? Wow. Ayan. May mga bulaklak na violet na pa-picture sila. Tapos yung mga iba pa. Yan. Tapos dito yan. Yan ang view mo. Get over. Take it now. Good job. After natin dito sa Emerald, punta daw tayo sa Golden BC naman, ano? Sa Golden BC naman tayo pupunta after nito. Yan. In-enjoy na lang namin yung view, tapos alis na rin kami. Ano? Stone? Beach. Beach? It's a lake lang. Yan, no? Yan ang Rocky Mountain ng Canada. Yan. Ang dami niyan sa dinadaanan namin sa biyahe namin. Ang raming ganyan, ang gaganda ng view. Minsan na parang hindi mabigyan ng hustisya ng camera no? Yung nakikita mo. Iba pa Yan. rin pag nandyan. Mhm. Let's go, Isabel. Let's go, Nakitata. Let's walk the bridge. Bye-bye.